Doon tayo. Weng, pa-share na lang yung live ko sa Facebook mo. Siya isa lang. Ngayon, pa-share mo na yung live ko sa YouTube, sa Facebook. Tapos itag mo na lang sila lahat. Para itag mo yung... Sa Facebook? Oh, sa YouTube, di ba? Tapos naka-live ako. I-share mo yung... Saan ako makapunta? Sa Facebook? YouTube muna. Sa YouTube muna. Yung live ko. Ilan po? Hands forward. Hands forward muna. Hands forward. Hands forward. Very good, very good, very good. Tingin na kamay, tingin. Lakad para kayo. Lakad ng konti. Sige. Yan. Parang copy link mo siya. Sabi mo sa akin pagka... Baba ang kamay. Ate, music. Ha? Teka lang dyan. Saglit muna! Si-share muna niya. Meron pumasok ka sa YouTube mo? Makinig. Itong gagawin ha. Makinig ha. Saan dito? Wala, di ba naka-ano ako? Wala muna. Ako yan. Ayan, di ba? So ngayon, ganito, strong yan. Pag ayaw tumaas ng kamay ay labas na. Oh. Share natin. Share. Baba ang kamay. Ganito gagawin ha. Meron kayong... Oh, Ate Cecil, meron ba ano speaker sa'yo? Sige. Tem, meron ako speaker. Yeah, dahan-dahan. Huwag muna. Yeah, kunin mo muna yung speaker mo. Yung egg may laman sa loob. Baka Copy-link natin. $100. Password yan kayong lahat ha. Tapos, May mga laman nila. sino yung paano? Tag natin. Yan. Sino yung mga tag mo? Toy, lahat na. Manoy, Oboglas. Pag marami Sino ang pangalan niya? may Sa Eileen. Eileen. ang itlog may laman. May laman. Ha? Wala. I-share na lang. Nakuha ni Ayan, okay. Tapos done. ay 10. Panalo ka na. Okay? May makukuha ka doon. Tapos, Yun na yung laman ng egg. yan. Kapang medyo. Okay? Wait lang po, nakiram lang. Oh, kunin daw yung speaker. Kunin daw yung speaker. Join. Makinig mga bata. Ah. Itong gagawin ha. Dito lang sa paligid kayo pumunta. Huwag sisirain ang halaman. Okay, bibigyan namin kayo ng basket. Sa mga babae muna. Sa babae muna. Pwede, ayun pala, dyan yung ilalagay ng egg. Pag may nakita na kayong egg, ilagay dyan, hanap ulit, hanap. May makikita kayo ang dami namin, tinago ng mga itlog, sobrang dami. Okay? Okay na? Marami nila tayo na. Hawakan no, para papasok mo yung dyan. Ako mo dyan. Tapos lagay mo yung ha. Ang cute basket. Pagalingan. Kailangan ang mata ay malinaw. Naintindihan yun? Naintindihan? Ay, hindi nagasagot. Isa lang ang napopo. Opo! Okay, ready? Ano nito? Ano lang yung Bluetooth mo? Settings ka. Wala nga pa. Anong pangalan yan? Tingnan mo yung pangalan. Yun, ano? Yan, makikita mo dyan. Makinig. Nakikinig pa kayo dahil sa akin? Ano ang ilalagay sa plastic? Ha? Paturo ka. Ina ka. Pwede nga sa baba. May kulay dilaw, mga nakikinig. Lahat kahit saan. Lahat hanggang dito na. Napakarami.
Kasi pag wala na kayo makita, makinig. Dito pila na kayo dito sa akin ha. Pila na kayo. Para mabilang namin kung sino ang may pinakamarami. Ready? Pag sinabi kong go, saka tatakbo ha. O ikot-ikot ang mga mata. Okay. Matawag mo muna lang. Ikot-ikot ang mga mata. Ikot. Dali. Baka mahilo naman yun. Hindi. Ikot tayo doon. Okay, ready? Ikot muna sana. Galingan niyo pag Asa na si Ilokulit? Ay, Ilok. kanya-kanya na kayo niya. Okay, ready? Ayan si Ilokulit. Hindi naman mag-ikot. Ako na lang. Sayaw daw na. Sayaw daw muna, sayaw. Ay, matatalo ang hindi kumikembot. Lokso! Yan. Pampalakas para marami kayong makuha. Egg. Ilan ang gusto mo makuha ang egg? Masaya yan, pati ang mga bata. Marami. Ilan ang gusto mo? Ha? Wala namang milyon yung aming nilagay. Ilan kayo? Ilan? 10? Buti pa ito, alam niya. Ilan ang gusto mo makuha? 10 din. Dapat nga, kailangan mo naman yung malakay. Bakit mo may nakikita na kayo? Alam mo kung saan tatakbo? Harap mo lang sa akin, harap! May nakita na kayo? Yes, alam na kung saan. Pero marami pa, sabi ko sa iyo, mabilisan. Anong lutot niya? Ilan? Bakit hindi ka makakulit? Ayun na. Baka mahulog. Ito, Neng. Kunin mo yan. Baka mahulog siya eh. Yan. Baka mahulog siya. Hindi ka sumali?
Pasok ka, ikaw mag-camera. Pasok ka. Ganyan lang, dalawa. Hindi, ito eh, live yan. Kasi ganyan-ganyan mo lang. Dahan, live yan. Ito ka. Buka lang doon. Kulit! Okay, sino ang pinakamarami? Sino pinakamarami? Hindi, kukunin lang namin yung Bilang mo, bawa ka na. Ito, at abilangin. At abilangan ng ano, same line lang. 5, 9 ang pinakamarami. Alagyan sila natin Pero yung mga malalaki, pero yung mga malalaki, hindi natin paglalaroin yan kasi masyado silang malaki. Masisira yung... So, 9 siya. Tandaan mo yung number mo, ha? Tandaan mo yung number 9. Ito, 9 din. 2, 4, 6, 8, 9. 9 din siya. Kulit! Ikaw, wala? Dito na yung Ay, Then na. plastic bag. Wait, wala ka ng plastic bag. 9 din siya. So, dalawang winner. Ilan sa'yo? Nice, kulit. 2, 4, 6. Dalawa silang ano? Ay, Tandaan niyo ang mga number niyo, ha? O, number na 9. dalawa yung 9. Tandaan niyo ang number niyo, ha? 9. Wow! Galing-galing ni Kulit. Sa iyo, ilan sa iyo? 4, 6 siya. 6. Ha? 6 lang? Tandaan mo, ha, 5. Sige, lagay mo dyan. Lima sa iyo, ha? 5. Hanggang best of 5 lang ba? Hanggang best of 5 lang? Okay, sino yung winner? Say thank you. Thank you po. Thank you na doon.
Galingan mo ha. Kasi gagawin ko yung iba mag-start na ng egg. Yung egg, okay. Ikaw naman, ang gawin natin. Yung mga, hindi, pagkalaro tayo sa malalaki kasi hindi pwede sila nag-handle. Mamaya ulit mo Next batch. Ang makinig. Yan ang itaya. Ang game natin ay yung left and right. Pag sinabi kong left, saan ang left? Left. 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 Ito ay right. Pag sinabi kong right, magdadang kayo magpunta sa right. Okay. Okay, pag sinabi kong left, dito kayo. Left. Diyan sa... Testing. Pag sinabi kong left, dito kayo. Yan. Len, dapat dito ka sa gilid. Hindi nila naintindi, hindi naririnig ng likuran. Sa gitna ka, Miguel. Ay, wait muna. Right. Testing tayo. Asan yung malaki dyan? Ito ba sa... Trial. Left! Makinig lang lagi sa akin. Pakinig tayo. Right! Pag nahuli ka, tanggal ka na ha, pero yung susunod. Left! Kaya ka na. Left! Yun! Tanggal yun ha. Tanggalin na namin. Right. Ang matira, kayo na. Sige, ready? Awas na tayo. Game na tayo, game na. Ready! Right! Right, dami. Lahat, wala to. Wala lang. Try nila ulit. Asa pang right? Di ba nandun? Asa pang right? Ito lang ang nagsalon. Nandito sila kanina. Pakinig niyo ako? Pakinig. Doon sa likod? Pakinig. Pakinig. Dito ka rin sa middle. Game. Pakinig pa ako, Noy. Sige, ready? Ready? Right, left. Right! Wait lang. Ha? Pwede kayo doon eh. Pwede kayo doon. Pero random. Hindi, pag right, hindi sila aalis. No, bicep. You're the really small one. You're gonna be next. Sa right sila. Silok pa sila? Sige, kailangan talaga ay meron niyang delikado pag mag-control. Ready? Okay. Ready? Doon ang right, dito ang left. Kanan, kaliwa. Gang. Ready? Left! Naririnig niyo ba ako na? Dito. Hindi. Ako na lang. Game. Malakas ang boses ko ha. Okay. Game na to, game na. Okay. Left!
Tanggal, tanggal. Tanggal na. Game na yan. Game na yan. Right. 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 Left. Left. Right. Left. Ano? Ikaw sa dali. Okay. Ready. Right. Oh, iwan. Tatlo. Isa, yung tatlo. Ito rin. Nabagal. Nabagal. Okay. Forward. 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 Dali. Ayan. Ilan na lang yan. Okay. Isa lang. Okay. Ready. Left. Right. Left. Oh, yung dalawa. Ito sa yellow at si ano. Oh, ikaw. Forward. Forward. Okay. Kailangan medyo mabilis. Pa. Hindi pa. Okay. Ready. Left. Right. Left. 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 Right. Left. Right. Right. Oh. Talaga. Ready. Left. Left. Oh, Tanggalin. tanggalin. Oh, tanggalin. Sige, tanggal na. Ako na lang. Oh, galingan nyo. Kailangan ay kahit hindi nyo ako nakikita, hintay nga mabilis. Oh, ready, go! Right! Left! Right! Right! Oh! Una at saka ulit. Lalaki na. Oh, at saka ito, hindi ah. Ito rin oh. Ah, sige, dalawa sila. Hindi, hindi, hindi. Dito ka. Dito ka. Yung lalaki, yung dalawang babae ang Isa lang tanggal. ang dalawang babae. Alisan yan. Ito si ano. Yan, yan, yan. Dalawa. Alison, kailangan mo, Alison. Okay. Tenga lang ang kailangan yung ready. Left. Right. Left. Left. Lahat doon. Yung ano, siya winner. Ano, isa lang. Isa lang. Nak, isa lang. Kung ano lang dyan. Mamaya ulit. Isang ganito. Isang ganito. Mamaya meron pa. Ito pa. Wow! Akin yan! Kita ko, tingin mo na. Tingin ko kay Tita ko. Hindi pa. Okay, go na. Oh, dito nila yung 13. Ay, malalaki naman. Oh. Malalaki naman. Oh, next, asan na yung malaki yung kasama mo? No, I got my own snacks for them. They don't have to play this. Oh, mag-play ah. Ikaw mag-play ka rin. They have money? Is it money? Dollar. Dollars? $100. Hey, when are you gonna do the $100? Now. Come on, join. Yan, tapos mga bumbano nila. Malalaki sa candle, pwede po. Wing, meron ano? Ano may ano dito? Paper plate. Meron dito. May gunting. Meron ako nilagay yung paper plate dito. Ito, pigita lang natin. Gusto yung paper plate dito. Ito. Ay, Medyo malambot lang yan. Kasama silang tatlo, oh, malalaki. Hoy, kayo tatlo, sumali kayo. walang hiyaya dito, mga walang hiyaya dito. Left! Bilang Right! Dali na kayo. Ulang pa, dali na mga 15. Ilan yung patay-pay? Nakandila ka na? Balik 12 dapat. Nakandila ka na? Ilan yan? Ilan daw?
Sino ba? Nalinis siya dito bahay. Ha? Nalinis. Sino? Sabi ko, bigla. Oo. Ano magaling maglinis? Oo, maano na. Nakailisan pa. Dapat ang kulang dito ilaw, no? Kailan ka, no? Wala, namatay ang ilaw dito. Oh my God. Tapos sinakay ko na para ano, pila-pila. Yung isa, hindi kayo ko na naghahawak ng kandel. Ako nahawak lang ng kandel. Sila ba tayo? Sila. Baka madayain nila. Sige, dayain. Meron pong lighter Meron na. Di pa tayo na lang para ano? Labas yung isa. Oh, bata na lang ang tawag. Oh, hindi. Ay, hindi. Huwag na. Yan na lang. Kasi Ate Bel, sa TRC pa may participation din sa TRC. Para kasi pwede na. Ganito ang gagawin natin. Sisisihan yung Madaro ka. kandila. Lukas na. Pagkatapos, kailangan gamit ng kamaypay, nakalagay sa bibig. Kung nasa unahan, sila muna, tapos kailangan mapatay ninyo yun. Pag napatay na, pupunta na kayo sa likod. Next naman ang papatay sa kandila. Sisigahan ulit. Kailangan ay makatapos kayong lahat. Tatlo lang sila. Okay, naiintindihan niyo? Isa, dalawa, tatlo. Hello? Kikinig! Ano ang gagawin? Kikinig kay ma'am. Palo. Yun ang laban. Anxiety. Ate Del, pagpay ka po dito. Diyan ka lang dito. Dito ka lang, Ate Del. Pantay ka lang. Oo. Ipo-blow niyo yun na. May tubig. Try mo na. Kaya. Ano yung electric? Ready? Get set, go! Hipan mo na lang. Yan, gano'n. Hoy, kaya lang. Kaya lang. Ano ba yan? Dapat tig-isa naman. Ay, meron pa dyan, no? Nagtatanong natin sila ng kanya-kanya. Kuha pa dyan, kuha pa dyan. Oo, kasi Pwede 1/4. 1/4 dun sa ano. Apat sa isang kwan. Mayroon ka kabila sa akin. para mabilis. Pwede ba kakulangin? Hindi, marami sila. Buka pa, Weng. Ay, sasunod. Kumain. Dad, i-award mo mamaya yung ano kami mo best Iloco Pinoy sa assistant dancer. Sabi dapat ganon. Kaya nga yung show mo. Hindi, mas maganda yun. Sa kadina. May kulang pa ito. Marami ito.
Di ba babalikan ko sa live? Nakasentret pa yung out sa ay galuksungan na yan. Ha? Ay galuksungan ng mga yun. Oh, tawagin si Kapitan. Aalamin natin yung score ha. Halimbawa nanalo kayo, 1 point, 1-0-0. Ganun ha. Ganun ang gawin natin para mas maganda. May time na makapag-sing ng kanila. Ready? O, ready kayo na muna. Ready? Get set, go! Ayaw niyo mo ba? Ano ka na lang? Ako. Ines. Ines. Sige, sige. Diretso, diretso. Ayan. Dito. Best ka talaga. Ako nang rin. Yakulo. Ang pangalan? Sa last na 500. Wow. Oh my gosh. Ang saya. Thank you po. Okay, thank you. Oh, consolation.
na. Win. Mga talo ng biscuit. Wawa. Ate. Ganun daw yung buhay. Sorry na lang sa mga... Ano naman ang harapin nyo? Kawawa naman yung mga talo. Wala naman consolation. Binigyan po. Ay, Mga batang mga maliit talo. lang muna. Flow Oh, lang. tapos yung tatali nila. Pero yung tatali dapat nila. Oo. Oh, parang... Tapos next another game tayo. Oh, yung pangano naman. Saan yung galing yan? Dalawang game yun. So, yung isa, pero dapat tatali nila. Labas na ulit. Next bata naman. Ano lang? Parang Dito ka tuto. Ang dami. Tapos yung mga bata ulit sa mga sa... Ito yung iba maganda. Kasi mga bata, meron silang mga kuwang FB. sa mga matatanda muna. Nanalo? Dami. Dami talaga eh. Maalisin yung mga bata. Ay, yung tama pala yun. May premium eh. Bob, 200 pesos. Ako ba? Binili ko Dito siya. na kayo. You want more cash? Ha? Huwag na makulit. 200 pesos ba? Sige mo nga. Sa... Kunin mo yung bag sa likod. Bag ko. Nandun sa likod. Kunin mo yung wallet ko. Ewan kung meron pa ako doon. Balik-balik yata ito mga ito rin. Meron mo yung 200 galing sa ito. Meron pa ako. Na? 200 pa. Bakit? Sino kung meron pang yun sa wallet? Balik mo lang dito. Balik mo dito eh. Umupuan mo yung ano. Ito. Bakit ba bubuksan niya para yung parang... Meron yata ito dito. Wala ba kami dito? Wala ba? Wala ba kami dito yung alam ko? Meron tayo sa Manila. Bawal mo na mag-testing, bawal mag-testing. Bawal pumutok. Pag pumutok yan, babayaran niyo yan. Ako po. Kasi may next game tayo gamit pa rin ito. Kayo pa rin, puro technique kayo pa rin. Oh, dapat may technique kayo. Bango no? Mga... Ah. Ready na, medyo kami Sino? hanap ako. TikTok dancer. Sino siya? Oo, ang galing ah. Ayan, dancer? Oo, kailangan mo sumayaw. Sige nga, sample nga, mamaya. Ano yung goal natin? Palubuhin, itali. Okay, kahit ganito na lang, oh. Kahit ganito lang, kahit hindi talaga yung malaki-malaki, ganyan.
Ang una, pag natalik na, takbo na agad dito sa akin sa unahan para alam ko na kung sino yung panalo. Ganyan lang. Okay? Ready? Get set! Paggalawin mo. Ang Bilisan mo, ay tali. Huwag mo na pa, tama na yan. Tali na. Bam, bilis ah. Bilisan mo, tali. Tali, tali, tali. Pinalaki mo masyado eh. Hindi, dapat malaki nga. Maliit naman. Kasi lalabas tayo next time eh. Diyan lang muna ako sa iyo.